Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa tagalangit. Welcome again sa ating video re recording and video presentation. Ito po patuloy po nating ginagawa dahil ito po ang alam natin na may, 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 may paabot po namin ang salita ng Diyos yung message from the Lord na ipinadama niya po sa kanyang lingkod at nais ko rin pong maihatid sa lahat ng mga maging po sa lahat ng makapanood sa aking YouTube channel sa lahat ng nakasubscribe sa aking YouTube channel at kayo po ay mapagpala sa salita ng Diyos. Uh, bago po ako mag-share uh, sa inyo ng Word of God gusto ko munang batiin ang bawat isa. Sana po'y nasa mabuting kalagayan. Sana po'y ang buhay natin ay nasa ilalim ng pamamahala ng ating buhay na Diyos. Alam niyo po ang napakainam na buhay, yung pong buhay na nakasubmit sa kalooban ng Diyos. Again, pramula po sa aking asawa, si Pastora Emily, at sa aming anak, si Hannah Abigail, mula po sa akin, our prayer and declarations but isay patuloy tayong samahan, pagpalain at patuloy ho tayong gamitin ng ating Panginoon for His purpose, for His glory, mga kapatid. Ngayon po ang pag-usapan natin is God's favor for the righteous. Ano po ba ang mga pabor na ipinagkaloob ng Diyos para sa mga matuwid na tao? At kung papaano ho tayo maging matuwid sa harapan ng Diyos? Ayon po sa presentation ng banal na kasulatan, dahil ang mga ang iba't ibang religion po kasi meron po silang iba't ibang presentation papaano po ang maging, righteous ang tao. Uh, kaya nga itinuturo sa iba na magkaroon ng mga penitensya, magkaroon ng mga sacrifices para magkaroon ng righteousness. Ang iba nagpapako sa cross, ang iba kahit ano-ano ang mga presentation. But tingnan po natin sa Biblia kung papaano po ang tao maging righteous, mga kapatid. Sabi po ng Romans chapter 5 verse 12, therefore just as sin entered the world through one man and death through sin and in this way death came to all, pe to all people because sabi ng Biblia po ay lahat po ay nagkasala because you and me or all ha uh, you and me committed sins against the Lord. In Romans chapter 3 verse 10 at it is written there is no one righteous not even one. Ito po yung posisyon ng Biblia na lahat ng tao ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Kaya yung yung mga religion po hindi po hindi po yan nakapagbigay ng solusyon kung paano po maging righteous in the sight of God. Dahil sabi po ng Biblia, there is no one righteous not even one. Mga kapatid, so wala po talagang kwenta ang religion dahil ang religion hindi po makapagbigay nang paraan at solusyon ng tao'y maging matuwid sa harapan ng Diyos. Dahil sabi ng Biblia, all have sinned. In Romans 3.23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat po ay nagkasala at nahiwalay sa presensya ng Diyos. Sabi po ng Romans 6.23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Yung pong kasalanan kasi may kabayaran mga kapatid, ang, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Yun po ang dahilan na bumaba si Jesus at nagiging tao, bumaba po siya sa lupa at nagiging tao para bayaran niya ang ating kasalanan dahil sa, iyang, sa kanyang malalim na pagmamahal. Dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, kaya siya po ay bumaba at nagiging tao upang bayaran niya ang ating kasalanan sa magitan ng kamatayan sa Cross Calvario. Kaya nagiging tao po siya. Kung hindi po siya magiging tao, so hindi po mamatay ang Diyos. Kailanman hindi po mamatay ang Diyos. So nagiging tao po siya dahil tao po ang kanyang ililigtas. So nagiging tao po siya at namatay sa cross. Kabayaran na ating mga kasalanan. At ito po'y ma-avail natin kung tayo po'y Uh, maniwala at sumampalataya sa ating Panginoon si Kristo So doon po tayo makatanggap ng righteousness Ito po yung tamang posisyon sa Bible Na ang righteousness ay makarating po sa atin through faith Mga kapatid That's why sabi po ng Romans 5.8 For God demonstrate, demonstrates His own love for us In this while we will still sinners Christ died for us So po ang pinaka dahilan ayon po sa Biblia na si Kristo ay namatay para sa atin. Yung pong yung pong benepisyo sa cross Calvarios pamagitan ng kanyang kamatayan, ang lahat pong lahat pong 'yan ay para sa atin. Sana po ang bawat isa ay makita po natin ang tamang posisyon sa Bible. Matungkol patungkol po sa righteousness. Ito po. Tingnan niyo po in Romans chapter 5 verse 8, but God's demonstrated his own love for us in this while we will we were still Sinner's Christ died for us. Yung pong kamatayan ng ginawa ni Kristo para po sa atin 'yan. Tingnan niyo po yung Romans 3:22. Lahat po makarinig sa message nito, even all the people who watches in my YouTube channel in the uh in, in the YouTube. Tingnan niyo po ito, no? This righteousness is given through faith in Jesus Christ or to all who believe. Tingnan niyo mga kapatid ha. Uh, ang katwiran, the righteousness, ipinagkaloob ng Diyos through sa pamagitan ng panampalataya sa ating Panginoong Panong Kristo sa lahat ng sumampalataya sa Kanya. So kung titingnan natin to wala talagang quint at walang kabuluhan ang religion because ang righteousness po ay matanggap ng tao sa pamagitan ng panampalataya sa ating Panginoong Iso Kristo. Dahil si Kristo po ang gumawa sa lahat ng ingredients para sa righteousness doon sa cross ng kalbaryo at sa lahat ng sumampalataya sa kanya ay pagkalooban po siya ng righteousness. So ang ibig sabihin maging righteous tayo in the sight of God. Ibig sabihin po pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan. Ibig sabihin po ang ating ang ating kasalanan ay bayad na doon sa cross kalbaryo. That's why God uh, served his righteousness to, the, to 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 those people who believe in him. Amen I po So lahat ng turo ng religion ay mali at lahat ng turo, turo ng religion walang kakwinta-kwinta kung pagbasyan po natin ang banal na kasulatan. Dahil this verse, Romans 3.22, so powerful. This righteousness is given through faith in Jesus Christ to those, to all who believe. To all who believe. Pag, ikay, pag tayo po is mampalataya, so pagkalooban po tayo ng righteousness. So magiging righteous po tayo from God. Not, hindi galing sa atin. Ito'y galing sa Diyos. Paano natin na-avail sa magitan ng panampalataya? In Romans 5.1, look at Romans 5.1. Therefore, since we have been justified through faith, we have been, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Tinan tinan po natin we have uh, we have been justified through faith. Makasalanan po tayo. Ito po ang sabi ng Biblia. Lahat ay lahat ay nagkasala. Tayo po, for all have sinned, lahat ay nagkasala. Sabi po dito, no one is righteous. So lahat ay nagkasala at makasalanan. So, ang magandang balita po dito, mga kapatid, we, we have been justified. Tayo po ay ginawang matuwid. Tayo po ay ginawang matuwid. Hindi po tayo matuwid. Hindi po tayo righteous. Pero pinagkalooban tayo ng righteousness. Tayo po ay binigyan ng regalo ng righteousness. Ang nagpakal ang nag ang nagbigay sa atin is from the Lord. na it, ito ay galing sa Diyos. Ang sa atin naman is yung panampalataya sa ating Panginoon. Kaya patunayan natin kung totoo po ba tayong sumampalataya sa kanya. Kaya ayusin din natin ang buhay to prove that we believe in God. That our our good works and our good action is the evidence and fruit that we believe in God. Mga kapatid, Romans 3.22, this, is right, uh, this righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. Therefore, since we have been justified through faith, so justified tayo, pinatawad tayo, pinawalang sala tayo, pinaka-correct ng term, ay pinawalang sala po tayong lahat through faith. Mga kapatid, amen. Amen. Ngayon po, ito po yung statement natin. Because of Christ's accomplishment in the cross, maroon kasing na-accomplish si Christ sa cross. absolutely 100% those who truly accept and believe believe him believe jesus in their hearts they receive forgiveness from their sins and become righteous in the sight of god Ayun po sa banal na kasulatan. so through him victorious living will be enjoyed uh, by the righteous people So, yung pong victorious living, ma-enjoy po natin dahil tayo po yung naging righteous. Dahil alam nyo po ang pinagpapala ng Diyos at pinagpala ng Diyos yung mga righteous. Eh. Yung mga righteous ay pagpalain ng Diyos dahil naging righteous. Kailang righteousness ay galing po sa Diyos na matanggap po natin. Then, isa buhay po natin. Yung righteousness na tanggap natin from the Lord, isa buhay po natin. Amen po mga kapatid. Ngayon po, uh, the people of God the favor of God for the righteous. Ano po bang mga pabor ng Diyos? Pag tayo naging righteous, paano tayo naging righteous? Pag tayo po ay sumampalataya at tanggapin si Kristo sa ating puso, tayo po ay pagkalauba pagkalooban ng righteousness. So ano po ba ang mga favor, blessings from the Lord sa mga righteous? Kaya lahat ng tao maging righteous, pwede maging righteous provided that kailangan niyang tagapin si, ang Pinoong Isu Kristo sumaplataya sa puso, na i-righteous ka, may, may pabor na ang Diyos sa iyo. Amen. Number one, ito po yung favor from the Lord. God will hear God will hear our prayers. Proverbs 15 verse 8. Ah, uh, verse 29 po ito. Proverbs 15 verse 29. Ulitin ko po. Proverbs 15 verse 29. The Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous. Ulitin ko po, Proverbs 15 verse 29. The Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous. Favor number one, pakikinggan po ng Diyos ang ating mga panalangin sa lahat ng sumapalataya at naniwala sa Panginoon dahil nagiging righteous pa tayo ang pangako ng Lord yung po mga righteous people, pakikinggan niya ang kaniyang panalangin. So to all to, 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 to those people who believe in God, to all who believe in God, sa so lahat po, kaila, napaka, napakagandang pribilihyo po dahil si Lord ay nakikinig sa atin. So manalangin po tayo dahil napakarami pong kailangan nating ipanalangin. Amen po. Napakarami pong kailangan na ipanalangin ang ating mga ugali, ang ating mga hanap buhay, ating pamilya, ating mga kaibigan. Ay tingnan po ng, ng mga buhay. Kailangan talaga langin ang ating bayan, ang ating mga bansa, ang, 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 ang simbahan, ang mga kapatid. Napakarami. Ang napaganda, righteous po ang pinakikinggan ni Lord. Si Lord po'y malayo sa mga taong gumagawa ng kasamaan, gumagawa ng kalukuhan, gumagawa ng kabuktutan. But, ang good news po, but nakikinig siya, nakikinig siya sa ating mga panalangin. Yung word nakikinig, hindi po ibig sabihin sinasagot na ni Lord ang ating panalangin, but napagandang nakikinig siya. Kung ayon sa kanyang kalooban ang hinihiling natin, then 100% ipagkaloob ng Diyos yan. Pero pag hindi ayon sa kanyang kalooban, huwag po tayong umasang uh, pagkalooban ng Diyos po yan. Pero ang assurance doon, nakikinig po ang Diyos. Isaiah 59 verse 2, ang uh, paggumagawa tayo ng kasalanan si Lord hindi na siya nakikinig sa prayer natin Isaiah 59 verse 2 na kapatid. but ito ay Proverbs Proverbs 15 verse 29 verse 29 po ito verse 29 si Lord po ay nakikinig sa ating mga panalangin uh Pibor number 2 Pibor number two the sinners wealth is in stored up for the righteous ito po yung sabi ng Proverbs 13 verse 22. Proverbs 13 verse 22, a good person leaves an inheritance for their for their children. But sinner's wealth is stored up for the righteous. Proverbs 13:22. Yung po mga ma, yung po mga matuwid na tao, a good person, yung mga mabait, mabuting tao ay nagiiwan siya ng mga kayamanan sa kanyang mga apo, children's children, mga apo pinag-usapan diyan eh. Ayon, mga mayroon tayong maiiwan sa ating mga apo ng kayamanan. Ito, subalit, ang kayamanan ng mga makasalanan, yung hindi righteous in the sight of God, ay inihanda ni Lord yan para sa mga matuwid. Someday, matatransfer po yan sa mga, sa mga righteous people. Sabi po ng Biblia yan, mabasa po natin sa si Ecclesiastes, that, that, the, wealth of the, righteous, uh, the wealth of the wicked will uh, transfer to, to the righteous. Ito po yan, mga kapatid. So, people number two, kasi yung mga righteous people, pinagpala talaga ni Lord yan. Pinagpala, hinihanda yung puso, yung tamang kondisyon ng puso na hindi na magmayabang kung Uh, kung makita na ni Lord yan na kung sakali pagpala uh, yumaman at payayamanin at i-bless ni Lord ay hindi na magmayabang. Yung mga kayamanan ng mga wicked people, yung kayamanan ng mga hindi na hindi sumampal sa Lord, dandahan po yan. Dandahan po yung transfer papunta sa mga righteous people. That is favored from the Lord favor po yan. Number one, uh, yung number one favor kung Lord ay nakikinig si Lord sa ating mga panalangin. Kaya manalangin ho tayo kasi kailangan natin ipanalangin. Ang dami natin kailangan ipanalangin. Alam po natin ang ating sitwasyon. Alam po natin ang ating mga kahinaan. Alam po natin ang ating mga pagpulang. Kaya kailangan natin uh, ipanalangin. Ngayon po, favor number two, ah, uh, magpatuloy tayo sa sa posisyon at sa status na matuwid sa harapan ng Diyos ibig sabihin na magpatuloy tayong sumampalataya sa kanya at lalakad tayo ayon sa pananampalataya kaya ang tao ang tao doon, walk with faith walk by faith then yung mga kayamanan ng mga nagpa, nagpatuloy sa kasalanan ay dandahan yan itatransfer ng sa mga matuwid sino yung matuwid yung mga taong sumampalataya at naniwala sa Diyos Pibor number three. God will reward the righteous with all the good things from the Lord. Mga kapatid, anong, anong, anong ibig sabihin d're? Ang pangatlo ang pibor, i-reward po ng Diyos ang mga righteous with all the good things. So, Proverbs 13.21. Tingnan niyo Proverbs 13.21. Troubles for the sinner, but the righteous are rewarded with good things. Proverbs 13.21. Ang, ang kaguluhan ay hahabulin yung po mga makasalanan. Ang hahabul po sa makasalanan ay kaguluhan, struggles, troubles in life. But the righteous, sino yung righteous? Yung pong sumapal tumanggap sa ating Panginoon si Kristo. Mga kapatid, uh, reward our God will give him the reward. Mga, isa, mga kapatid, bibigyan ni Lord ng reward with all the good things. So expect good things from the Lord expect good good things from the Lord from now and this forward. Expect good things in the uh, from the Lord in your house, in your in your in your uh, in your lives. Expect from that. Expect from the Lord. Marami pong magandang bagay inihanda si Lord sa atin. Promotion that is good things, favor, protection, blessings, in every everything. Mga kapatid, that is uh, from the Lord yan. Reward ni Lord yan eh, sa mga matuwid na tao. Amen. So isabuhay po natin yung katwiran na tanggap natin from the Lord, isabuhay po natin. Ngayon pag nagkamali tayo, humingi tayo agad ng tawad, ituwid natin ang buhay natin. Ituwid po natin. Dahil tayo po yung binigyan pinagkalooban ni Lord ng righteousness dahil tayo po yung sumampalataya sa dugo ng Kristo dahil uh, na-avail po natin yung ginawa ni sa Cross Kalbaryo, din ina apply po natin sa ating buhay. Kaya maging maayos po ang ating buhay. At saka yung mga yung mga righteous hindi yan nagsasalita ng mga, mga ng mga malalaswa at mga mga maruming bagay. Mga kapatid, so tulungan natin nating sarili para maisabuhay po natin yung righteousness from the Lord hanggang makita sa mga tao yung pong righteousness na tatanggap natin at pinagkaloob ng Diyos sa ating buhay. Mga kapatid, ano ang sabi ng Biblia? Troubles for souls the sinners. Walang ibang hinihintay yung pong mga tao hindi sumampalataya sa Diyos. Kaguluhan at pighati, pighatian o pighati sa buhay. But the righteous I bibigyan the Lord ng reward mga Amen. The righteous person Is the most qualified uh, The most Qualified to carry uh, To carry the sacred Ministry from the king. kingdom uh, For kingdom expansion and to fulfill The, pur the purpose of God in his Creation kapatid, God is righteous God is holy God is pure So ang kanyang ministry, mga, the, the true God's ministry in his kingdom, eh ang ang qualified doon magdala is the is the righteous people. The righteous person ang most qualified. Kaya lahat ng naniwala at sumampalatay sa ating Panginoon So, believe believe in the word of God. You are righteous. You are most qualified. So wag mong sayangin yung qualification mo. Serve God. Involve your lives in the ministry para hindi masayang yung regalo ng Diyos sa iyo. Dahil ginawa ni Lord yan for a purpose. Bakit tayo pinaglaob bin ng righteousness? Para tayo ang magdala, mga kapatid, sa kanyang ministry to for kingdom expansion, to fulfill God's purpose of God. Ano pa kahirap naman, mga kapatid, mga lasinggiro, mga manunugal, mga sabungiro, ang magpipreach ng gospel, napaka, napakasagwang tingnan. Anong ginagawa natin? Tayo sumapalataya sa Diyos. Napaka-hirap tingnan. Tingnan nyo, tatayo yung mga lasing at magpipreach sa salita ng Diyos. mag magsil group yung mga lasing Ang, ang pangit, ang sagwang tingnan. Di anong ginagawa natin? Tayo na, na naniwala sa Diyos. Upo lang, -upo lang sa tabi at manahimik. So saan ba yung ano saan ba yung proof that we believe in God? So saan ba yung evidence that we believe in God? So tumayo tayo at mag-cell group tayo, magsusulwin tayo, gagawin -gag natin ang, ang ministry ng, ng Diyos maglingkod tayo, yung boses natin, ipakaloob natin sa Lord, magtutulong tayo sa ministry. The righteous person is the most qualified one to carry the sacred ministry for kingdom expansion and to fulfill the purpose of God in, in his life. Amen. Bakit ako matapang ma, mata matapa magsalita sa salita ng Diyos? Bakit? Alam ko naman ay mas pangit yung buhay ko dati. Pero ako ay nakatanggap ng righteousness from God dahil ako po ay naniwala at tumanggap sa Panginoong Jesus Kristo. That's why ngayon matapang po ako uh, gumawa sa ministry ng Diyos dahil ako po ay naniwala sa Panginoon. Dahil ako po ay naniwala at nakatanggap ako ng righteousness. And praise God, ako po ay ginamit ni Lord for His glory and pinagpala ni Lord because the righteous person is uh, uh, are blessed by God. Amen. O tingnan niyo po mga kapatid, you and me, you and me, yeah, uh, to, to, even to, the, to, to all who watches me in my YouTube channel, you and me because become righteous in His sight through faith because of what Jesus had done in the cross. Wala namang ibang paraan eh, maging matuwid tayo, mga kapatid, maliban sa ginawa ng Panginoon Sirius Kalbaryo kung tatanggapin natin siya. Wala hong maitulong ang religion. Ang iba ang religion, iba-iba ang turo, iba-iba eh. ang turo. Mag-sacrifice ka, magpapakuko ka sa cross, kahit anong anong gawin para maging matuwid. No, hindi naman eh. Wala naman sa Bible 'yan, eh. Mga kapatid. dahil si Jesus naman po talaga ang nagsacrifice for us. Then tayo ang uh, tayo ang mag-isa buhay. Isa buhay tayo ang mm, uh, i-apply natin sa ating buhay. Yung pong righteousness from God, i-apply natin. Kaya ayusin natin ang pananalita, ayusin natin ating buhay para makita yung righteousness na tanggap natin makita sa ating buhay. Amen I po. Yun po ang tamang uh, tamang disposition sa Bible. Hindi yung turo ng mga religion kahit ano-ano ang itinuro para sila magkapera. Hindi asa sa Biblia kasi uh, magpatid -ma -ma para ho tayo para makita si Kristo sa buhay natin. Amen I po, I mean po. In Colossians chapter 2 verse 13, when you were dead in your transgression When you were dead, when you were dead in your sins and in the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave he forgive us all our sins. At nyo po, ang standing kasi natin kay Lord, ipatay tayo sa spiritual na buhay. Nabu, mga, mga kapatid, nabubuhay lang tayo ulit, nabuhay tayo ulit nang tinanggap natin si Kristo. God made us alive e, with Christ. Nang tinanggap natin si Christ, Nabuhay tayo. Pinatawad ng Diyos ang ating kasalanan. Kung hindi tayo pinatawad ng Diyos ang ating kasalanan, patay ho tayo in the sight of God. Buhay tayo is physical, pero spiritual, totally bankrupt, totally wala. Nang sumampalataya tayo, tayo sa is Panginoong Isos, tinanggap natin siya, God made us alive with Christ. Then, tayo po ay pinatawad na. So, huwag natin balikan yung kasalanan. Dahil pinatawad na po tayo ng ating Diyos. Sabi ng verse 14, nang pinatawad tayo ng Diyos sa ating kasalanan, He canceled the record that contains contain the charges against us. He took it and destroy it by kneeling it to the to Christ cross. Alam niyo po ha, alam niyo po ba ito yung ito yung totoo ang totoong uh, status and position natin. Lahat ng records against us ay binura ng Lord, kinansil niya at ipinako niya sa cross. Noong tayo noong tayo ay sumampalatay kay nagagap natin si Kristo, lahat ng kasalanan natin ay cancel na. Kasi po mayroon pong spiritual documents na naka-record doon na lahat nating ginagawa ay naka-record. Lahat ng kasalanan ay naka-record 'yon. Makapatid, walang kasalanan na hindi na-record. Ang good news doon ng sumampalataya tayo sa si Panginoong Hesus Kristo, makapatid, cancel lahat 'yan. Kailan na nangyari? Nangyari yan nang kailan nangyari yan? Mga kapatid, batagal na. Pag, kaya nga pag sumampala tayo, makaabil tayo, cancel lahat ng, ng kasalanan natin. Kaya wala pong maipresentar si Satanas na ito si Dani pupuntang impirno, dapat makasalanan yan. Totoo makasalanan. Pero wala lang may maipresentar na documents dahil canceled na. Na ako ay sumampalataya at, at tumanggap sa Panginoon Isos, Panginoon Isos canceled ng lahat ng kasalanan. Eh, totoo naman, dami natin kasalanan, mga kapatid. Pero ang good news, kaya nga good news eh, kaya ang good news eh, pagtanggapin po natin ang Panginoon Jesus, maniwala tayo sa kanya, sa mga ng pan, uh, nang tayo naniwala sa kanya, tinanggap natin siya, burado na lahat mga sa, Kaya, sa ginawa niya doon sa cross ng Kalbaryo. Pang verse 15, and having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them triumphing over them by the cross. Alam niyo po, may control si Satanas sa buhay natin dati na tayo po ay sumampalataya sa Diyos, tinanggap natin si Panginoong Yesu Kristo sa ating puso, disarm na po ang Diablo. Wala na po siyang armas na i-control sa buhay natin. Disarm na po si Satanas. Disarm na po siya. Wala na siyang control sa atin. Kaya wala na po yung spirit of poverty sa atin. Lahat ng sumampalataya sa si Panginoon. Wala na po yung spirit of poverty. Wala na po yung mga masamang spirito magkukontrol sa atin. Nang tayo po ay sumamplate at tumagas po Na, na alam niyo po yung nangyari sa cross na ipinako si Jesus. Lahat noon, yun ang katugumpayan natin. Doon kasi dinas aramahan si Satanas sa kanyang kapangyarihan para sa atin. Dahil may control si Satanas dati. Kung gusto ni Satanas, o odyo ka din ni Satanas, magalit, magalit tayo. O odyo ka din ni Satanas, magsinungaling, magsinungaling tayo. O odyo ka din ni Satanas, nagagawa ng mga kalukuhan, ay gagawa tayo. Pero nang tayo sumampalataya sa Diyos, putol na yun. Disarmed na siya, wala na siyang armas. Kaya tayo hintay mga, kapatid, uh, na, ano na nag ayaw na natin magsinungaling, hindi na tayo hindi na natin gustong magsinungaling, hindi natin gustong ganito ganito dahil wala nang controls sa na nasa atin. That's the good news from the Lord, mga kapatid. De, tayo po ay matuwid sa harapan ng Diyos. Amen. Pagpalain po ang bawat isa ng ating Panginoon. Ngayon po, ano po ang status natin? Irededicate natin muli ang ating buhay sa Panginoon. Kaya mga kapatid, we'll operate again our lives to God. And mula ngayon, isabuhay po natin yung righteousness. Ipakita po natin sa lahat ng tao na tayo yung sa Diyos. Ipakita po natin sa lahat ng kasamahan sa Bible na totoo nang ni, uh, kasamahan sa tahanan, sa bahay, na naiwala sa Diyos. So, Huwag na tayong magsalita ng mga masama, huwag tayong magsalita ng mga masamang ekspresyon. Ayusin natin ang buhay. Sa lahat ng mga libiin, magpakasalo kayo. Ayusin niyo yung buhay. Dahil para may isabuhay buhay natin yung righteousness from the Lord. Amen? Amen. Sa lahat ng ang may na, practice ng premarital sex umiikin ng tawad sa Diyos ayusin yung buhay niyo mga ayusin niyo mga kapatid si Lord hindi po nagkondem eh. hindi po siya nagkondem ang, ang gusto ni Lord pagsisiyahan natin ang kasalanan iwanan talikuran ng kasalanan amen tumayo po tayong lahat tayo po ay manalangin panginoon ako ang panalangin ko po sa bawat isa pagpalain mo at i-bless niyo po at palayain uh, tulungan niyo po na may isa buhay po namin yung righteousness Lord sa hindi pa naniwala tumanggap Tumanggap sa iyo. Dalangin ko po eh, Panginoon magkaroon siya ng uh, napagandang desisyon at tanggapin ka at maniwala sa iyong ginawa, Panginoon. Pagpalain niyo po ang uh, mga, mga isa, palayain mo mula sa control ng Diablo at uh, hayaan niyo po yung, yung, yung pagpapala mo ay maranasan sa mga isa. Lord, buhusan mo na iyong kapangyarihan ng iyong blessings, Panginoon. This is my prayer in Jesus name we pray. Amen. God bless you po. God bless. God bless, mga kapatid.